Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matutuan magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matutuan magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Isang magandang araw ho ng Miyerkules mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. 36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama. Kabalen, samahan po si Justin Dizon para sa isang oras ng balitaan at para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Yan hong pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 milyon na followers sa social media, Facebook. Kaya naman ho maraming salamat doon sa mga nakafollow na, lalo na sa CLTV 36 News. Ay kung hindi po dahil sa inyo, ay hindi namin maraabot yung ganyang karaming bilang ng mga followers. Kaya thank you po. At sana ngayong bagong taon, di ba, ngayong 2026, ay mas marami pang followers ang ating makasama dito sa ating balitaan. Kaya naman i-follow niyo na yung ating Facebook pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. At syempre, yung ating YouTube channel, live na live din itong ating programa sa YouTube at meron tayong mga content dyan. Asahan nyo rin yung mga bagong offerings ng RBC Media sa mga darating pang panahon. Kaya naman mag-subscribe na kayo dito sa CLTV 36 Official YouTube channel para ho sa mga balita at impormasyon tungkol ho dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. At syempre, yung TikTok natin live, meron din tayo dyan mga content na pwede ho ninyong mapanood. At syempre, live na live din tayo sa Telebisyon, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115 at dito po sa Air Cable Converge Channel 71 at sa ating 37 cable partners dito po sa buong Central Luzon at Free TV Channel 36 sa buong Pampanga. Kaya naman ho walang dahilan mga kabalan para ma-miss ninyo itong mga talakayan, usapan at ito pang mga balita dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Bago ako magpatuloy, remind ka lang kayo na pwede ho kayong magpadala ng stars dito sa ating live streaming upang sa gayon matulungan din yung ating news team sa patuloy hong paghahatid ng mga balitang makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Kumusta kayo po, kabanan? Aldo na po ding Miyerkules ngeni, araw ng Wednesday. Silipin natin sitwasyon ng trapiko muna dito sa lokalidad, dito sa ating komunidad San Fernando, Pampanga. Real time ho ito ngayong alas 10:12 ng araw ng Miyerkules. Alam ko marami na yung nagbalik sa trabaho. Diba, may nakita ako kaninang post, meron daw tinatawag na productivity dust. Diga nga, inaalikabok pa at ayaw pang, kumbaga nagpapainit pa lamang, parang diesel engine lang yan, di ba? Pero ito nga, marami na hong balik trabaho at balik eskwela rin, meron na rin. Kaya naman, ito ho, yung sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi muna ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Kabalan, ang inyong nakikita ay real-time na footage mula ho sa Command Center ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Dito ho sa may bahagi ng Angeles City at ng siyudad San Fernando, yung boundary, kaya din pong Santo Domingo at Telabastagan. May konting pagbabagal going to Angeles City sa mga oras na ito. May pipe laying kasi doon sa rotonda dyan sa may Santo Domingo. Kaya paghandaan ho ninyo yung bahagyang slowdown dyan sa section na yan. Samantala, dito naman sa Panings portion, light traffic. Ganyan din sa may Holy Angel Village at dyan sa may section ng Baliti.
Maluwag din ang sitwasyon ng trapiko sa may Sindalan. Ganyan din ho sa may Del Rosario, bagamat marami-rami yung syempre napipila. Mahaba-habang intayan dyan ho sa may traffic lights sa Del Rosario, but nonetheless, continuous traffic flow at light traffic. Ganyan din sa may area ng Diosdado Macapagal Regional Government Center dito ho sa may Impis and St. Jude at light traffic. Ganyan din yung Santo Niño Palawe, light traffic going to San Juan. Pero, dito ho sa may area ng Dolores Macabacle, going to Jose Bilingad Memorial General Hospital, ay ramdam na itong moderate traffic. TV36 News Stream kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Kung kayo ho ay nandyan sa may Dolores intersection, pagtawid ho ninyo ng Jose Abad Santos Avenue going south, going downtown, asahan ninyo yung bahagyang slowdown dyan sa may Dolores portion. Ang gana po kitang Allied Rotonda ay doon luluwag pagkatapos ng JBL pagdating ng Dolores Crossing. Magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Ito naman mga kapatid, mula ho sa may syudad ng San Fernando, silipin muna natin sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Partikular na itong Metro Manila portion at syempre yung sakop ng ating rehiyon, Bulacan at Pampanga. Ito ho mga kabalen, real-time traffic monitoring muna tayo mula po sa NLEX Corporation ngayong alas 10:16 ng umaga, araw ho ng Miyerkules, July 7 kasi, January 7, July tuloy. Gusto yun, nag-time travel ako. July. January pa lang, Kuya Justin. Oo, July 7. Excited Grabe ka na, 2026. Hindi, biro lang po. Di ba may mga ganong comment na? Sige, mga kabalin, ito ho sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway sa mga oras na ito, January 7, 2025. At dito muna tayo sa gawing May Kawayan Interchange. Ayan, meron hong bus na nasa gilid, stalled bus. Doon sa gilid, pero hindi pa naman, hindi pa naapektuhan yung traffic flow dyan. Continuous traffic flow, light traffic po dyan sa may portion na yan ng May Kawayan, Torres Bugalion portion. Ayan, meron hong bus and truck doon sa gilid, pero light traffic. Mapulang Lupa, Valenzuela, going south, asahan ho ninyo yung pagbabagal na ng daloy ng trapiko. But doon sa northbound lane ay maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Mindanao Toll Plaza, may kaunting pila if you are headed dyan ho sa section na yan, east section ng Metro Manila at lalabas ng Mindanao Toll Plaza. Bahagyang pagbabagal. Meron hong 8 to 9 vehicle queue. Ayon na rin ho yan sa pamunuan ng North Luzon Expressway. Dito ho sa may Kawayan, Bocaue at San Fernando, Pampanga, maluwag ho ang sitwasyon ng trapiko na sakop ng North Luzon Expressway. Batay na rin ho yan sa ating monitoring ngayong alas 10:18 ng umaga, ikapitong araw ho ng taong 2026. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Mula naman ho sa NLEX, silipin natin sitwasyon ng mga kalsada sa iba't ibang iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Ito ho, real-time din mula sa One Bataan Command Center. Dito ho, nakikita natin, wala masyadong traffic sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan, maliban na lamang dito sa may Layak, yung Balanga bound. Merong antayan ho dyan sa portion na yan. The rest ay light traffic sa mga oras na ito.
Kaya naman paalala ho sa mga motorista kahit na maluwag ang kalsada, sumunod ho sa mga speed limit upang maiwasan ang disgrasya. Hindi sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Tuloy-tuloy natin ang ating balitang may paggagamitan. Ito ho, alamin muna natin yung magiging taya ng ating panahon. Ngayong araw ho ng Miyerkules, January 7, narito na po ang latest weather update mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga Pilipinas, narito ang latest mula dito sa Pag-asa. Halos maghapon pa rin ang inaasahang mga pagulan sa silangang bahagi ng Southern Luzon dahil apektado pa rin ho ito ng shear line. Ito yung boundary o salubungan ng hangin na nanggagaling sa northeast at yung hangin na nanggagaling sa silangang bahagi ng bansa. Samantala, medyo may kalamigan pa rin ang panahong mararanasan lalong-lalo na po sa gabi at madaling araw sa malaking bahagi ng Luzon dahil apektado pa rin ho tayo ng amihan na northeast monsoon. Maliban sa malamig na panahon ay ang mahihirang pagbuhos ng ulan sa malaking bahagi ng northern Luzon at sa silangang bahagi ng central Luzon. Samantala, yung easterlies nakakaapekto din sa natitirang bahagi ng ating bansa. Kasalukuyan din itong nagdudulot ng mga mataas na tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas. At isang trough naman po o extension ng isang LPA ang nakakaapekto dito sa Palawan. Itong LPA na ito na nabanggit natin ay nasa labas naman po ng ating area of responsibility at hindi naman natin inaasahang papasok ng ating PAR. Pero yun nga po yung kanyang trough o extension ay nakakaapekto sa probinsya ng Palawan at nagdudulot po yan ng mga pag-ulan. Kaya ingat pa rin ang ating abiso sa ating mga kababayan doon, lalong-lalo na po sa mga posibilidad ng pagbaha at pagbuho ng lupa. Samantala para sa ating forecast sa pagtayo ng panahon, magiging mataas pa rin yung tsansa ng halos tuloy-tuloy na pag-ulan. Dito po sa Bicol Region, sa Quezon Province, maging dito sa Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon, yan ay dahil sa shear line. Samantala, mahihinang mga pag-ulan naman ang inaasahan dito po sa Cagayan Valley Region, Cordillera Administrative Region, maging sa Aurora Province dahil naman po yan sa epekto ng northeast monsoon. Yung Palawan Province, makakaranas pa rin ng maulap na papawirin at mataas na tsansa ng mga pagbuhos ng ulan at pagkidlat pagkulog dahil sa trough ng isang LPA. Samantala dito naman sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon Province o Luzon landmass, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may mga tsansa lamang ho na isolated o pulo-pulong mahihinang mga pagulan dahil sa amihan. So saan man ang lakad natin sa araw na ito ay huwag hong kalimutang magdala ng payong bilang pananggala sa ulan. Samantala dito sa Metro Manila, 22 to 29 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng ating temperatura for today. Malamig din sa Baguio, 14 to 20 degrees Celsius, 20 to 29 degrees Celsius naman sa Tagaytay, habang sa Lawag ay 20 to 29 degrees Celsius din. Sa Tugigaraw ay 20 to 27 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Legazpi ay 23 to 30 degrees Celsius. Samantala sa Northern Samar, asahan din natin ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan sa araw na ito dahil sa shear line. Habang sa natitirang bahagi pa ng Visayas, magiging maulap din ang papawirin at may mga pag-ulan din dahil sa easterlies. At as I mentioned nga po, dito sa Palawan, magiging maulap din ang papawirin dahil sa trough ng isang LPA sa labas ng ating area of responsibility. Samantala sa Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap naman ang papawirin. May tsansa lamang ho ng mga localized thunderstorms any time of the day. So sa Tacloban, 24 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu po ay 25 to 30 degrees Celsius, 26 to 30 degrees Celsius sa Iloilo. Sa Puerto Princesa ay 25 to 30 degrees Celsius at 26 to 30 degrees Celsius naman ho sa Calayan Islands. Sa Cagayan de Oro ay 25 to 30 degrees Celsius, 24 to 32 sa Davao at 24 to 34 degrees Celsius po sa Zamboanga City. Kasalukuyan nga po ay meron pa rin tayong weather advisory at in effect pa rin ho yan at dito nga po sa Catanduanes,
Albay at Sorsogon na inaasahan pa rin natin ang mga pagulan na pwede pong umabot hanggang sa 100 millimeters of rainfall in 24-hour period. So ibig sabihin, posible ang mga localized flooding, lalong-lalo na po sa mabababang lugar o low-lying areas at sa mga lugar na malapit po sa ilog. Kaya ingat po ang ating abiso sa ating mga kababayan. We are advising the general public to take precautionary measures, lalong-lalo na po sa mga lugar kung saan ilang araw na pong nakakaranas ng halos tuloy-tuloy na mga pagulan dahil sa shear line. Samantala, wala rin po tayong gale warning ngayon na nakataas sa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat, moderate o katamtaman hanggang sa maalon na magiging kondisyon ng ating karagatan sa extreme northern Luzon. Yan ay dahil sa medyo may kalakasan pa rin na amihan o synoptic winds na dulot nga po ng amihan. So, iba yung pag-iingat pa rin na ating advice sa ating mga mandaragat doon, especially yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat dahil katamtaman hanggang sa may mga oras na magiging maalon ang kondisyon ng karagatan doon. Samantala, ang sunrise natin for today is 6:23 in the morning at dulubog naman ang araw mamaya sa ganap na alas 5:42 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Balitang may paggagamitan. Naalala ko, malamig sa Baguio, di ba? Hanggang 14 to 20 degrees. Ayan. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Ayan ho, ito yung mga panahon na ang pagligo ay isang pagsubok. Ika nga, di ba? Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Lalo na kung yung kayo hoy mga doon sa norte, di ba? Pero yung iba sanay na eh. May kilala mo si Kuyang Resty Mandab, hindi nagiinit ng tubig pag nasa Baguio, di ba? Shout out Kuyang Resty Mandab. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Kasi makalako ka nung sakit katawan. Totoo naman, di ba? Yung mga si LeBron James nga nagbababad sa yelo after mag-basketball, di ba? So, pampatanggal ng sakit ng katawan. Ito ho mga kabalen, silipin muna natin foreign exchange rate. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong January 6, 59 pesos 21 centavos. Japanese yen is 37 centavos, pound is 79 pesos 84 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos 57 centavos, Saudi riyal is 15 pesos 72 centavos, dirham is 16 pesos 05 centavos. Euro is 69 pesos 12 centavos. Korean won is 04 centavos. At Chinese yuan, 8 pesos 43 centavos. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Ito ho'y umihina ang piso. At yan, pumalo na nga ng 59.21 ano. Silipin naman ho natin ngayon itong ilang anunsyo, mga power interruption at water supply. Scheduled power and water supply interruption, public service announcement muna tayo. Dito ho sa may Little Baguio is Barangay Sapang Bato, Angeles City hanggang alas 2 mamayang hapon wala hong supply ng tubig. Ongoing yung line leak repair. Sa Barangay Dolores, Mother Barrio at Barangay San Joaquin sa Mabalacat City, alas 9 ho ng gabi mamaya hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. Araw ng Huwebes, wala hong supply ng tubig. Magsasagawa ng flushing activity. Ito hong prime water. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Dito rin sa Barangay Tabon, kasama na yung Fiesta Community sa Angeles City mamaya ho.
alas 10 ng gabi hanggang bukas alas 4 ng madaling araw, wala rin hong tubig. Hindi sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen, mga scheduled power supply interruption sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan ng Pampanga. Bukas araw ho ng Huwebes alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Mawawalan ho ng kuryente dyan ho sa may Timog Park Homes sa Barangay Pampang, Angeles City. Para bigyang daan yung pole and line rehabilitation na gagawin ho ng Angeles Electric Corporation. Apektado rin ang nasabing brownout alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga bukas araw ho ng Huwebes, itong Felisa Subdivision sa Barangay Malabanyas. Diyan pa rin sa may Ciudad Angeles. And dito naman sa Florida Blanca, Pampanga, 9:30 ng umaga bukas ho araw ng Huwebes hanggang alas 5 ng hapon, wala hong kuryente diyan sa bahagi ng Barangay Pabanlag, sa may resettlement at sa may San Jose, Sitio Carlos, ganun din sa Barangay Mawakat. 9:30 ng umaga hanggang alas 5 po ng hapon yan. Tama magdesisyon ng tama Skip the scrolling stream. Kaya ho magdesisyon ng tama, i-charge nyo na yung inyong mga cellphones, mga power bank, o di kaya naman kung meron kayong pwedeng puntahan, yung especially yung mga naka-work from home. Pagka ganitong panahon, brownout maghapon, magdesisyon ka ng tama. Pumunta ka sa merong internet connection para patuloy ang iyong productivity, ika nga. Desisyon na tama. Dito naman sa Florida Blanca, Pampanga, 9:30 a.m. hanggang 5 p.m. Bukas, wala rin hong kuryente yung Barangay Apalit, Pandagirig at Palmayo. Apektado rin ng brownout, 9:30 ng umaga. Ito, 30 minutes lamang, 9:30 to 10 a.m. Barangay Camias, Barangay Planas at Pio, dyan ho sa bayan ng Porac, Pampanga. Bukas ho yan, araw ng Huwebes. Ito, nagsimula na yung Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ng tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. yan ho mga kabalen, ang latest public service announcement. Desisyon na tama. At magpapatalastas lang tayo sa ating pagbabalik headlines. Mga dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Huwebes tuloy. Miyerkules pa lang. Yung power interruption yung nabasa ko. Sorry. Araw ho ng Miyerkules, January 7, 2026. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Makalipas ang ilang mga paalala. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ng tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. The scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama.
makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ho ng aking nabanggit, narito na po ang mga headlines ngayong araw ho ng Miyerkules, January 7, 2026. Ito ho mga kabalin, dahil alam naman ho natin bago matapos ang taong 2025 ay actually hindi lang bago matapos yung taon, noong SONA noong 2025. Ito ho'y kalahati, bahagi ng taon. At sinabi ho ng Pangulong Bongbong Marcos na kanyang pananagutin itong mga sangkot sa katakot-takot na korupsyon, kaugnay ng mga flood control project at iba pang infrastructure project sa bansa. Nagsimula sa flood control. And sinabi rin na Pasko ay dapat merong makukulong. Maliban sa mga nagtatanong yung ating mga kababayan na kailan makukulong itong mga naglalakihang isda na sangkot dito sa korupsyon, ay patuloy din ang kanilahong pagbabantay sa mga infrastruktura ng ating pamahalaan o yung mga proyektong pang-infrastruktura na makatutulong sana sa mga kababayan natin, lalong-lalo na ho sa mga malalayong lugar. Subalit, hindi pa natatapos. Gaya ho lamang nitong proyekto, yung Arayat Magalang Bypass Road, marami hong nagtatanong, ano na, kailan matatapos? Silipin natin yung estado ng nasabing proyekto. Binisita yan ng ating kasamang si Reiniela Tugay at paglilinaw ho, taliwas doon sa unang naboses ni Reiniela. Ito hong proyektong ito ay hawak ho ng DPWH Pampanga 1st District Engineering Office at hindi po ng Provincial Engineering Office ng Pampanga. So para mas maunawaan ho natin ano yung senaryo, ano yung estado, panoorin natin itong pagbisita ng ating kasamang si Reiniela Tugay at si Kabayan Art Consuelo dyan ho sa may Magalang Arayat o Arayat Magalang Bypass Road.
Magandang araw mga kabalen, ako po si Riniela Tugay para sa CLTV 36 News at nandito po tayo sa Arayat Magalang Bypass Road. At ang proyektong ito ay hawak ng Department of Public Works and Highways Pampanga 1st District Engineering Office. May 96.5 milyong pondo noong 2023 mula sa General Appropriations Act o GAA para sa Arayat segment ng Bypass Road Project. Samantala sa inilabas na approved budget ng DPWH Pampanga 1st District Engineering's Office, umabot naman sa 144,750,000 ang pondo nito noong nakaraang taon para sa continuation at paggawa ng diversion road. Inaasahan itong matapos ngayong taon na 2026. Ngayon ay nasa 5.9 kilometers na ang konkretong daan mula sa Barangay San Juan Banyo ng Arayat. Sa kasalukuyan, wala tayong nakikitang ongoing na paggawa, pero makikita natin na nandito ang mga heavy equipment pati yung mga tractors. Pero kung sa manggagawa lamang, wala tayong nakikitang gumagawa sa ngayon. Matatandaan na according sa ulat ng Department of Public Works and Highways noong March 26, 2024, 80% na ang completion nitong nasabing bypass road. So ngayong 2026 na, inaasahan ng publiko ang tuluyang pagtatapos ng proyekto kung kailan mararamdaman na ng mga residente at motorista ng Arayat at Magalang ang benepisyo dito. Magandang araw mga kabalen, ako po si Riniela Tugay para sa CLTV 30. Ayan, sinisika pa ho ni Riniela na makausap ang pamunuan ng DPWH Pampanga 1st DEO para bigyan tayo ng update na kaugnay nga nitong kailan matatapos dahil 2026 and 2026 kakasimula pa lamang, di ba? So eto ho, mga proyekto at na inaasahan ng ating mga kababayan. Saan ho ninyo nababantayan ng CLTV 36 News? Ito pang ibang mga proyekto dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. At kung meron ho kayong mga nakikitang mga infrastructure project o iba pang proyekto ng pamahalaan na sa tingin nyo lang naman, di ba, na kailan matatapos? Curious lang kayo. Hindi naman porket binalita, inusisa natin ay ibig sabihin, maanomalya na, di ba? Normalize natin yung pakikialam sa pera natin dahil lahat ho ng mga proyekto ng gobyerno ay perang pinaghirapan ng bawat isa sa atin. Kaya naman makikibalita lang tayo. Yan. Buto balada. Wala ho tayo. Nagtatanong lang, di ba? Kini-question nga ng publiko, kailan na? Ano na? Di ba? Yan ho mga kabalen ang bit-bit ng ating mga kababayan hanggang sa bagong taon. Yung pangako ng administrasyon na linisin ho mula sa katiwalian itong ating pamahalaan. At katunayan ito. Pakinggan natin yung pahayag ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro nang tanungin ho siya ng ating kabalen na mamamahayag mula ho sa GMA7, si Ivan Mayrina, most outstanding Kapampangan. Ito, pakinggan natin yung naging usapan dahil nangako nga yung administrasyon gaya ng aking nabanggit. Nangako ho sila na maraming makukulong. Diba? So, pakinggan natin yung tanong ng ating kabalen dito ho kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Holidays, hindi po tayo nakapag-briefing. So, I think this is a good time to raise this question dahil nasa isip pa po siguro ng mga kababayan natin. Early December, nagbitaw po ang Pangulo ng statement very confidently na may mga mananagot at mga walang Merry Christmas sa mga kurakot. Lumipas po ang Pasko, ang nakakulong si Sara Diskaya. Ano ho ang tugon ng Pangulo dito na hindi ho yata nangyari yung kanyang ipinangako may mga walang Merry Christmas? Ang binanggit po ng Pangulo doon sa kanyang report ay sa mga taong nabanggit niya, marami ang hindi magiging merry ang Christmas. Wala naman siyang binanggit kung sino ang pangalan. Pero tandaan natin, sa higit na 4 na buwan, may mga nakulong
May mga warrants of arrest na na-issue. May mga nagtago. Mayroong nakikipag-usap at nagsisettle at ibinibigay, rather restitution. Isinusole ang karamihan sa kanilang mga kickbacks na hindi naganap. Never nangyari sa anumang administrasyon. Sa administrasyon lang po ni Pangulong Marcos nangyayari ang mga ito. Pag sabi po niya na mayroong mga taong hindi magiging merry ang Christmas, yung mga nakulong po, definitely, hindi naging merry ang Christmas. Pero hindi pa naman po natatapos ito. Kung meron pang inaabangan ng mga tao, meron din pong inaabangan ng Pangulo. Hinintay din po ang Pangulo ang mabilisang resolusyon na magbumula sa Ombudsman at sa DOJ. Kung lahat na maaaring sangkot ay matibay ang ebidensya at yun naman ang gusto ng Pangulo, due process ay inoobserba, hindi pa po natatapos ang termino ng Pangulo. Marami pa po ang mangyayari at magaganap. The holidays, hindi po tayo nakapag-briefing. So I think this is a good time to raise this question dahil nasa isip pa po siguro ng mga kababayan natin. Early December, nagbitaw po ang Pangulo ng statement very confidently na may mga mananagot. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Yan ho mga kababayan ang latest kaugnay nitong usapin ng flood control scandal sa ating bansa. At ayon ho sa Palace Press Officer Claire Castro ay hindi pa naman tapos. Ika nga itong termino ng Pangulong Bongbong Marcos at marami hong nagbabantay, maraming umaasa, di ba? Dahil kabilang sa mga nagpasko, si Sara Diskaya dyan sa kulungan sa Cebu. Pero yung iba, ano na? Yun ho yung gustong malaman ng taong bayan. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justine, di sa neto makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Ito ho mga kabalen, sa iba namang balita, sumailalim ho sa random drug testing ang 747 na tauhan ng Angeles City Police Office. Bahagi po ito ng internal cleansing program ng ACPO. Kabilang ho sa mga sumali sa nasabing random drug testing, yung pong 66 police commissioned officers, 642 police non-commissioned officers, at 39 non-uniformed personnel. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Layunin ho ng isinagawang pagsusuri na matiyak na ang lahat ng miyembro ng pulisya ay drug-free, disiplinado at handang maglingkod sa komunidad anumang oras. Kasama si Justine, di sa neto Binigyang din naman po ng ACPO na nagpapatibay ang hakbang na ito sa tiwala ng publiko at nagpapatunay ng integridad at accountability sa loob ho ng kanilang hanay. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justine, di sa neto makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Ito naman mga kabalen, sa ibang balita sa syudad pa rin ng Angeles, nagbigay ho ng agarang tulong ang Animal Kingdom Foundation o AKF sa isang British national na kinilalang si Mike at ang kanyang alagang aso na si Audrey. Sila po ay natagpo ang naninirahan May pagagamitan. sa lansangan sa syudad ng Angeles. 36 news stream. Kasama si Justine, di sa neto makibalita. Kasama ho sa mga tulong na ibinigay yung anti-rabies at 5-in-1 vaccine kay Audrey, pati na rin po yung pagkain na kanilahong pangangailangan, syempre. Makialam, magtutuan, magdesisyon, natama. Kwento ho ni Mike sa AKF team, itinuring niyang pamilya ang kanyang aso kaya humingi siya ng tulong, lalo na para sa kalusugan at kaligtasan ni Audrey. 7 buwan na rin hong magkasamang namumuhay sa kalsada ang dalawa. Tiniyak naman po ng AKF na patuloy silang magbibigay ng suporta
kabilang na yung serbisyong medikal. Panoorin ho natin yung kanilang nakakaantig na kwento. Narito po ang ulat. I wanna cry. I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like they did last spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up on another love. All my tears have been used up. I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like they did last spring. Mula naman sa Angeles City, ito, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan, mga kabalen. Dito naman sa may syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Isang pagbati dahil kinilala ho ng City Council of Los Angeles, California ang siyudad ng San Fernando, Pampanga at si Mayor Vilma Caluag sa kanilang natatanging ambag sa kulturang Pinoy. Ito po'y kasunod ng matagumpay na magpapailaw ng 20-foot tall giant lantern sa Island Pacific Supermarket noong November 2025. Ayon ho sa konseho, naghatid ang event ng profound cultural contribution sa Filipino-American community sa pamamagitan ho ng mga parol mula ho sa syudad ng San Fernando. At kasama rin ho sa mga kinilala ang Island Pacific na pinuri naman sa kanilang suporta sa kultura at komunidad sa pamamagitan ho ng Paskong Pinoy Barkada Fiesta Series. Ito ho ang ikalawang taon na nagdala ang San Fernando ng Giant Lantern sa Los Angeles, California na dinayo at sinaksihan ng daang-daang Pilipino, gayon din yung mga foreigner. Ang paglulunsad po ay bahagi rin ng official visit ng Sangguniang Panlunsod sa Estados Unidos na nakatuon sa industriya ng parol, sining at cultural diplomacy. Pati ho sa lokal na pamahalaan ng siyudad ng San Fernando, Pampanga para sa pagkilalang tinanggap na ito. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwala. Balen, 10:52 na at ako po'y magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa ngayong araw ho ng Miyerkules, January 7, 2026. Antabayanan ho si JM De Jesus sa pasada balita mamayang alas 12, alas 2 at alas 4 at pagdating ho ng alas 6 CLTV 36 News. Skip the scroll and stream at the 36 News stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Huwag din hong kalimutang i-follow itong ating social media pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News sa Facebook. At syempre, yung ating YouTube channel at CLTV 36 Official, mag-subscribe na rin kayo, hit that notification button para naman kapag nag-live tayo ay updated ho kayo, mga kabalen. Yan, subscribe na dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa pagtutok. Muli po sa ngalan ho ng mga balitang makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon para ho sa Newsstream. Maraming salamat po.
At TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream At TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.